Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Siko. Sino ako? Isang prutas ngayon ang sumisikat sa Philippine market at may mga ilang lugar na rin. Ilang lalawigan ang nagtitinda nito. Marami nito sa Bukidnon. Agaw pansin ang nasabing prutas dahil sa pangalan nitong Chupa Chupa. Gusto ko yan. Madami yan. Madali, patapusin mo muna yan si Manggas. Ano ang Chupa Chupa? Alam ko yan. Ako mag-explain. Wag na! Si Manggas na! Si Manggas na! Ang Chupa Chupa ay Alam ko yan! isang tropical fruit na bilog, kulay brown at makapal ang balat at may tangkay. Parang alam na talaga ni Tita Max yan. Kapag binuksan ito, Mataba yung tangkay, ah. ang laman ay matingkad na dilaw at fibrous tulad ng mangga. Malambot at makatas. Ang lasa ay nasa gitna ng papaya, mangga at melon. Ang pangalan ng prutas ay mula sa Spanish term na chupa na ang ibig sabihin ay sipsip. Yun! Ang paraan kasi Galing ako dyan. ng pagkain sa Hindi nakakatuloy si Mang. prutas Di-distract. na ito ay pagsisipsip. Ano ba ang benepisyong makukuha sa chupa-chupa? Alam ko! Protein! Hindi Protein! ba? Pakinig! Marami itong nutrients. Mayaman sa fiber, nagtataglay ng vitamin A. Meron din itong carotene. May antioxidant din ito at mabisang gamot din daw ito sa constipation at nakakatulong sa digestion. Ang chupa-chupa ay may scientific name na Carraribia cordata na kadalasang matatagpuan sa South America tulad ng Brazil, Colombia, Ecuador at Peru. Marami rin ito sa Amazon rainforest. Ang tawag sa chupa-chupa sa South America ay sapote. Ikaw, kabisyo, nakatikim ka na ba ng chupa-chupa? Always! Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Gusto niyo ba mag-sample ako? Wag na. Ano mo sample? Hindi naman yan. Prutas yan eh. Pagpasample. Sa sample kong kainin. Ano bang iniisip nyo? Paano ka nga kumain ng chupa-chupa? Gano'n, naka-circular yung, yung mouth mo. tapos, make sure paano? nakatingin ka dun sa prutas habang kinakain mo siya. Guys. Wala na, speechless na si Mang Kano. Kaya nga, ang dali mo namang ma-distract. Oo, grabe talaga yung prutas kasi na yan. Pa si Direk Phil na-distract eh. Pati yung mga UB Express driver. Basic naman yan. Naku, tatabi na yan sa gilid. May Si hinahawakan Sir na Romilta yan. rin na nadidistract yung mga driver diyan sa may Blooming Street, di paro Caloocan na UB Express dahil sa prutas sa chupa-chupa. Oo. Pero Tita Max, nakita mo na ba yan in person? Hindi pa. Hindi pa. Sabi ko lang alam ko. Pero gusto mong matikman ba yan, ang chupa-chupa? Make sure mas masarap siya sa akin mag-chupa-chupa. Bakit mas masabi prutas yun? Pero kung marami siyang nutrients tulad na nabanggit Tama, ng fruits Gascarino, eh. why not? Oo, healthy prutas sa yan. atin. Oo, marami daw sa Bukidnon. Shout out sa mga taga Bukidnon. May buntag ninyo. May ganun palang prutas, no? Mahal siya. Wala namang nabanggit, pero siguro sakto lang din ang Oo, price. oo. Since hindi naman marami dito, pero nagkakaroon na. Oo, ng chupa-chupa. So again, South America ang maraming ganyan.
Chupa-chupa. Parang yung lollipop no? Di ba? May chupa-chups. Oo nga. Diba? Oo nga, masarap. Sinipsip ko. Yung lollipop? Yung chupa-chupa. Ganyan na. Ginanon mo yung chupa-chups. Yung lollipop. Oh, di ba? Oh, may stick yan. Yung lollipop. Yung chupa-chupa. Okay, guys, maniwala na tayo. Walang Guys. maisip. Ginanon mo yung chupa-chupa? Yung lollipop. Uy, bawal lunukin yan. Yung lollipop. Yung chupa-chupa. Nilunok ko. Yung lollipop. Guys, nahirapan ako, guys. Nahirapan. Yung lollipop niya. Ang dami naipon. Naipon na lollipop? Na chupa-chupa. Makatas. Yung chupa-chupa? Yung lollipop niya. Matamis? Yung lollipop. Yung chupa-chupa? 3 times a day ko yan ginagawa. Yung lollipop? Paano yan? Ginagawa. Aganin. Prutas yan eh. Habang nagda-drive, masarap yan. Yung lollipop? Yung chupa-chupa. Alalala, yung mga driver. Oo, napapikit siya sa sarap Nang chupa-chupa. ng lollipop. Sige na naman. No, para may trabaho pa tayo bukas. Oo, nga eh. Kapisyang alas 9 pa po tayo. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!